Hi guys, welcome back to my channel. So, iya ako. 1, 2. Hi kabayan, welcome back to my channel. Please subscribe and ring the notification bell. Tara, merienda na tayo. Mga kabayan, ito na siguro yung pinamabilis na merienda na pwede natin gawin. Hindi na kailangan lutuin sa apoy o i-bake. Ito yung tinatawag nilang mac and cheese. Maglalagay lang ako ng four tablespoon ng macaroni. Tapos lalagyan nyo lang siya ng tubig hanggang doon lang sa may macaroni part. Then, ilalagay na natin siya sa microwave. For 3 minutes. Yun. Luto na ang ating pasta. Lagyan lang natin siya ng pepper and salt. Lagyan ko rin siya ng milk. Two tablespoon. Ng cheese. So guys, babalik natin to sa microwave for another 30 seconds to 1 minute. And there you have it. After ng inyong mac and cheese. Guys, one bite. Ating mac and cheese. Everybody knows the rule. Medyo diet tayo ngayon, konti lang merienda natin. So tasty. Thanks again for watching.